Saman ka? Atak ka na ka? Hindi, maligo ka dagat. Higot ka dagat? Nahilo sa ilo. Hello. Ayan, what's up sa inyo mga lods? Ngayong araw na to ay maliligo kami ng dagat mga lods. Ayan, kasama ko yung ano ko. Yung anak ko at kapatid ko, yun. Ay, pamangkin ko pala. Ayan, maliligo kami mga lods. Ito yung lugar namin mga lods, lugar sa dagat namin mga lods. Ayan, update ko kayo mamaya lods. Ayan mga lods. Ayan, excited na siyang maligo mga lods. Ayan. Ligo na ka dong. Ligo na ka. Pahuway sa ta, pahuway sa ta. Ayan mga lods. Bako. Yung bangkaw, maandar. Ayan. Bako diya. Ito yung dagat namin mga lods. Dito kami nangunguha ng isda, ng shells. Dito rin kami nangunguha. Ayan mga lods. Ito yung mga kasama ko mga lods. Dito eh. Hi, hi, hi. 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 Thank you. Ayan, mga lods. Ayan mga lods. Nagbabalik na ulit kami. Ayan. Basa ang ulo day, basa. Ayan. Liligo na sila mga lods. Yung mga hotel na yan mga lods. Diyan ako nagtatrabaho dati. Diyan ako nagtatrabaho. Asa ka? Asa ka? Ato lang ka ubos. Ligo lang ka sa bus. Kuha day, bata day. Lako. Ha? Hi sabi, hi sa. Hi sa. Nako na, ligo na. Kuha day. Kuha. Nako. Ayan. Medyo may kaalunan mga lods. May kaalunan na. Medyo umuula-ulan pa ng konti mga lods. Ito yung dagat namin mga lods. Excited na. Yung mga bata doon nakapalipad ng saranggola mga lods. Diyan mga bangkan yan. Pupunta yan sa ano, laot yan para mga manghuli ng isda. Sila yung pinakasikat dito ng manghuli ng isda kasi bawat huli nila marami. Kaya sikat sila dito. Ayan mga lods, magkasali na ako sa maliligo. Hi, Ata. Ata, welcome. Ata, mag-hi ka sa YouTube. So ayan mga lods, uuwi na kami mga lods. Nakaligo dagat dong? Gagas, tagma ko. Tugnaw ka? Gusa. Welcome. Ayan, uuwi na kami. Update ko na lang kayo mamaya mga lods. So ayan mga lods, nandito na kami sa bahay. So itatapusin ko na yung vlog na nagawa ko. Ayan,
Sige mga lods, see you. Ayan, salamat. Sana mag-subscribe kayo sa channel ko at push yung notification bell para naman updated kayo sa mga bagong video na gagawin ko. So ayan mga lods, see you.